Cayetano versus Soto, kudeta sa Senado. Ngayon, Dad, nagkaroon ng mga exciting na pangyayari sa Senado. Nagkaroon ng botohan ulit para i-vacate lahat ng mga posisyon sa Senado at nagkaroon ng challenge for the Senate presidency. Ang mga naging nominado ay si Alan Cayetano at si Tito Soto. At nung nagkabotohan, last minute, nakabuo sila ng 13 senators. A majority of the Senate, kasi 24, so 13 is more than half. Very small, kumbaga, it's a thin majority, but it is the majority by more than one. At yung pang 13th pa na majority, yung paghabol ni Bato de la Rosa or Senator Bato de la Rosa ng kanyang boto, yung tumakbo pa siya paloob ng Senado para lang makaboto para sa bagong Senate President. So ngayon, nagtataka yung mga tao, bakit nagkakaroon ng ganitong mga kudeta at pinalitan pa si Tito Soto? Ano ba yung mayiging game plan dito? Ano ba yung direksyon kung bakit nagkaroon ng ganitong laro at kailangan palitan pa ang Senate President? Ano nakikita mong direksyon, Dad? Well, kasi number one, tingnan mo yung timing, no? Kasi yung timing nung araw na to, nung May 11, that was also the time when the Congress, the lower house, is already voting against in favor of the impeachment against Vice President Sara Duterte, no? So, ibig sabihin itong araw na to nagkasundo na yung same time yung lower house nung umaga nagbotohan na sila, no? Na sinasabi nilang i-impeach nga nila si Vice President Sara Duterte. So, pag sinabing ganun, after that iaakyat yung impeachment case na yon sa Senado. That's why minadali nila na magkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado, no? Kasi nga bakit kamo? So ito natitingnan natin yung purpose o yung dahilan, no? Katulad nga sinasabi natin kasi, ano ba nagmo-motivate sa tao when they make decisions, no? Number one, yung sinasabi natin yung greed, no? Yung kasapangan. Pangalawa, ang nagmo-motivate is yung sinasabi natin takot o fear, no? Pangatlong motivation ng mga tao pag nagumagawa ng desisyon is yung sinasabi nating envy, inggit, no? So pang-apat to yung issue dito, yung purpose, may mission, no? Minsan gumagawa ang tao ng desisyon o gumagalaw sila based on a purpose, no? So ito makaklasify natin na purpose, more on the purpose level, no? Kasi ang purpose na is kung mapapalitan yung liderato ng Senado, at least kahit na paano makokontrol nila, mamamanage nila yung tatakbuhin ng impeachment proceedings, no? So yun ang nakikita nating pinaka-strategy or game plan, no? Kasi siyempre kung majority ng Senado ay pabor na hindi ma-impeach si Senator Sara at sila yung nakakuha ng Pangulo, Senate President leadership, then they can manage the dates of when the hearings will be done. Pwede nilang i-postpone, reschedule, pwede nilang i-delay, pahabain hanggang dumapit na tayo sa araw ng halalan para sa ganon magkaroon ng better chance si Vice President Sara na makatakbo at maihalal bilang Pangulo kung siya tatakbo sa 2028. So, it's more of a game so that they can delay the whole process and to give Vice President Sara a latitude of flexibility so that she can reach to the finish line. Ang finish line kasi in 2028 national election. So yun ang basic game plan. No, ngayon, kung tatanungin mo, ba't kinakailangan hawak mo yung Senate President? No, kaya nga humabol si Senator Bato de la Rosa kung makikita natin. Kasi without him, 12 lang. So kung 12 lang, without a simple majority, hindi mapapalitan ng Senate President, no? So, they need 13 votes so that they can replace the Senate President, no? And vice versa, if they want to replace Senator Cayetano as the Senate President, the other parties also will have to get 13 votes likewise, no, to be able to unseat him, no? But the challenge here kasi nga is very simple. Whoever controls the Senate, if you're the Senate President, you have the authority, you have the power to delay, to dictate the terms of the hearing, of the impeachment hearing and the proceedings, no? So yun ang game plan dito. More of dilatory tactic yung nakikita natin, no? Because at the end of the day, pwede namang hindi talaga ma-impeach si Sara, no? Si Vice President Sara, kasi nga kung meron silang 13, ibig sabihin kahit na 12 nga lang, hindi ma-impeach si Vice President Sara because to convict Vice President Sara in the Senate, they need 16 votes, no? So as of now, nakikita natin na hindi nga nila mabubuo kahit na nga 13 lang, hindi pa mabuo, no? Kahit na nga 12, parang hirap pa, no? Kasi kung nakita natin nung nagkaroon ng botohan for the Senate President, na napalitan si Senator Soto, nakita natin na siyam lang ang bumoto kay Senator Soto, yung dalawa nag-abstain pa, no? So, ibig sabihin, kahit na tumuloy ang procedure ng hearing, hindi rin talaga nila mako-convict si Vice President Sara. Ang point lang kasi nila dito, the challenge here is the reason they need to control the Senate leadership is so that makokontrol nila yung paglatag ng mga ebidensya. Kasi pag yung mga ebidensya nilatag, baka makasira din to sa chances ni Vice President Sara na manalo bilang Pangulo sa 2028. So, Dad, yung question ko ngayon is, kasi sabi rin ng Supreme Court na when it comes to the impeachment, pag pinasa to from Congress to Senate, supposedly ang word na forthwith daw ang na-highlight dito. Meaning,
yung may mga different interpretations na ng forthwith. Ang sinasabi ng dating Senate President na si Tito Soto, it means immediately. Ang sinasabi naman ng ibang mga legal expert at saka ni Cayetano is na forthwith means na within a reasonable amount of time. So kung andun na yun kung nandun na yun sa Supreme Court na supposedly, kahit nasabihin natin yung interpretation means a reasonable amount of time, kaya ba nilang pahabain itong trial na maging for 2 years? Kung sinasabi nga ng Supreme Court, kailangan reasonable yung time na mag-prepare. Is that going to be fair? Kaya ba nilang gawin yun? Kasi kung reasonable, paano naman maging reasonable ang 2 years to wait for the elections? Yes, correct. No? So, yung sinasabi natin, no, one purpose is possibly to delay or dilatory tactic. No? Or second, yung to manage the proceedings. Ibig sabihin nga, dalawa yun. That could be a combined strategy or maybe a single focus strategy, but this could be combined. No? So, first, delay, and second is manage the proceedings. So what are we saying about the manage the proceedings? So, ibig sabihin yan, because if they are sure that the other parties cannot convict her because of the fact that they cannot gather 16 positive votes to convict Senator Sara, the next game is that for them to manage the proceedings. When I say manage the proceedings, yung paglatag ng mga ebidensya, no? They can come up with decisions that hindi na kinakailangan yung mga ebidensyang yon. They will just immediately go to a votation. No? So they will just say na we don't need to go through the presentation of evidence. We can already make a decision immediately. Should we convict her or not? No? So ibig sabihin, they can manage that proceeding. So if they say that these evidences are no longer necessary, we can make a judgment now. So they will do a roll call, and if the roll call will say that 13 will vote in favor of not impeaching Sara, then moot and academic, no, the impeachment proceedings, she will be acquitted, she will not be convicted, no. So tapos na yung proceedings, no, yung impeachment case. And syempre, if they can delay it also, it's also good because at least kahit na papano, closer to the election period, it's easier, no, to give her leeway to be able to campaign, no. So yun ang point of view kasi natin dito, no. So it could be that they don't have to delay it, they could just immediately go through the votation process and immediately pwedeng ma-acquit si Vice President Sara. Nakikita naman natin even criminal cases, di ba? Minsan yung mga lawyer nagfa-file ng demurrer of evidence, no. So minsan pinagbibigyan ng judge yun for whatever reason, no. Nakakagulat minsan, no. Sabihin, tinitingnan yung ebidensya, hindi pinapa-cancel yung ebidensya, set aside yung ebidensya para lang ma-acquit o ma-dismiss yung kaso. Minsan pinagbibigyan ng mga judges yan, no? Nakakagulat nga, no? Kahit na yung ebidensya napakalakas na. No? But of course, that's the discretion of the judge at the end of the day. Ganun din ito. The judgment is at the discretion of the majority of the Senate, or at least, if you want to convict her, you need 16 votes. If you want to acquit her, you only need more than 9 votes. No? Kasi for her to be convicted, 10 boto lang ang kailangan mo. For her to be convicted, you need 16 votes. So, normally kasi it's in favor of the accused. No? Kasi may kasabihan, di ba, palagi sinasabi natin yan, it's better to let one guilty man free rather than jail or imprison 10 innocent men, no? 1 innocent man. No? So, yun ang normally nakasabihan dito. Ngayon, Dad, is it proof na corrupt ang mga senador at mga judge kung tatago nilang evidence? Kung kunwari, nakita nga nila na may malaking ebidensya na very, very hard proof na may maling ginawa ang isang tao, tapos sasabihin nila, hindi na natin ko consider yung evidence na yan. Is that proof of corruption for our senators and for our judges? Well, of course, no. That's I would say an angle or a point of view to consider, no. Kasi katulad sinabi natin, there are normally 4 reasons why people make decisions or lean towards a particular decision. Sinasabing natin, una, greed, no? Siguro may pera, naalok ng pera, o naalok ng pabor, no? So yung pabor na yun could be like promotion or, benefits whatsoever, no? Pangalawa, yung sinasabi nating fear, no? Takot, no? Maaring tinatakot, pamilya niya, o may kamag-anak siya na nasa gobyerno din, o tinatakot kasi nga may kapangyarihan, may kapangyarihan na ipapatay ka, o isaktan ka, so, o mawalan ka ng pwesto sa gobyerno, so pangalawa, takot. Pangatlo, yung inggit, no? So, yung sinasabing natin, pag naiinggit ka dahil nakikita mong yung iba na kumakampi sa kanya, nabibigyan ng pabuya o mas nabibigyan ng suporta ng tao, so gusto mo rin makuha yung suporta ng tao kasi siya yung parang pinapaboran ng tao. So, yung sinasabing nating envy, no? And then, yung purpose nga. Purpose could be kasi gusto mong ipaghigante, galit ka sa gobyerno, gusto mong balikan ng gobyerno, o nasaktan ng gobyerno ng pamilya mo, kaya gusto mong ibalik sa kanya. So, vengeance is one. And of course, minsan naman, pagmamahal, no? Sacrifice, no? For example, when parents sacrifice themselves for their children,
They're doing it not because of money, envy, greed, or fear, but it's more of because of love, no? So, yun ang mga dahilan kasi when people makes decisions. Ngayon naman, let's analyze that. Kasi sa Congress, overwhelmingly nakuha ng suporta ang pag-impeach kay Sara with 250 congressmen voting to impeach Sara Duterte. And then sa Senado naman, dun sila nagkaroon ng parang seemingly na hindi mahawakan ng ating administrasyon ang small majority ng ating Senado, no? So ano kaya yung mga naging points of decision ng ating congressmen versus yung Senado sa pagsuwag, or parang lumalabas nga yung majority ng Senado or yung 13 ay naging anti-administration while yung 250 congressmen ay pro-administration. So syempre maraming mga kumakalat na nagkaroon ng alukan sa Kongreso, pero did that strategy not work for the Senate as well? Ano nakikita mo dito? Well, kasi nga sa mga senador, ito yung mga tinitimbang kasi nila, no? Siyempre, una kasi, siyempre yung national image nila kasi nakikita nila parang malakas pa rin ang suporta ni Vice President Sara. So, ayaw nilang i-disenfranchise yung sarili nila doon sa mga suporta ni Duterte, no? So, gusto pa rin nila kahit na paano makuha nila yun para bumoto sa kanila kasi sila rin 30%. Nakikita naman natin, di ba? Parang solid yan na maka-Duterte. So, they don't want to disengage themselves from that kind of support, no? From the people kasi may sentimento pa eh. Pangalawa, yung sinasabi natin kasi may mga purpose nga sila, may mga dahilan din, no? So ano yung mga yan? Fear, greed, no? Envy. So ano yung mga yan? So tingnan natin, no, yung mga bumoto o pumabor sa pagpalit ng Senado, no? So tingnan natin halimbawa yung magkapatid na Cayetano, no? So si Alan at si Pia Cayetano, nakikita naman natin kasi nung panahon ni Duterte, talaga naman na madikit sila kay President Duterte, no? In fact, Senator Alan Cayetano ran as the Vice President of President Duterte during that time. Hindi nga lang siya pinalad. At nung naging congressman siya, naging House Speaker siya during the time of President Duterte. So nakikita natin na medyo meron silang relationship with the former president, no? So yun, relationship yun ang sinasabi natin, no? So pangalawa, pag titingnan naman natin magkapatid na Villar, no? Si Camille saka si Mark Villar, no? Nakikita naman natin na kumampi rin sila kay Senator Cayetano, so that means pro-Duterte sila, no? Kasi bakit nga? Kasi nga kung titingnan natin itong mga nakaraang buwan o nakaraang taon na pinag-initan sila ng gobyerno, no? Nakita natin na yung kanilang negosyo, yung kanilang water business talagang pinaimbestigahan, no? Kasi nga marami nagrereklamo at hindi sila pinotektahan, no? Hindi sila nakakuha ng favorable support from the government na ayusin sana yung problema instead na parusahan sila, no? Di sila binigyan ng pagkakataon na ayusin. So pinarusahan, tinanggal yung mga kontrata sa kanila, pinaimbestigahan sila ng gusto, no? So yung dalawa, kung susupahin mo, 4 na kaagad yun, no? Na kumampi kaagad doon sa kabila, no? Of course, yung iba naman, makikita natin, katulad Senator Jinggoy at Senator Joel Villanueva, alam natin na meron silang parang kaso na, no? Na-involve sila dito sa flood control case, no? So alam nila na pwede silang makasuhan at pwede silang matanggal sa pwesto because of the ongoing case na laban kay former Senator Bong Revilla dahil nadadamay din sila. So syempre because of that may fear sila, no? May fear sila na kung hindi sila kakampi kay Sara, pag nanalo si Sara, paano sila, no? So kaya kung kumampi naman sila kahit na paano, kung meron silang kaso ngayon, baka naman kahit na paano masuportahan sila na hindi na tumuloy yung kaso laban sa kanila o hindi magkaroon ng bisa yung kaso laban sa kanila. So again, yung dalawang yun, so kung kwentahin mo, 6 na kaagad, no? Then pagdating naman kay Senator Loren Legarda, makikita naman natin na yung anak niya ngayon parang kaaway ang gobyerno, no? Kasi nga kinasuhan siya ng Department of Energy, pinagbumulta ng ilang bilyon, at the same time may criminal case pa yatang hinabla sa kanya dahil dun sa kontrata niya sa gobyerno. So syempre isa rin yung nagiging motivating factor niya na sinasabi natin parang fear din, no? Na kung hindi ako susuporta rito at sumuporta ako sa gobyerno, pagkatapos ng 2 taon, pag naupo yung si Vice President Sara, di kawawa naman yung kanyang negosyo. Kung ngayon susuportahan niya, patagalin na lang nila. Pag nanalo si Vice President Sara, kung ano man yung mga kaso niya, pwedeng mapadismiss yun. Yun ang mga nakikita natin mga kadahilanan, no? Kaya yung iba kumakampi, no? So yun ang mga sinasabi natin na normally na motivate ang tao sa 4 na kategorya, no? Greed, yung kasapangan, fear, yung natatakot, tinatakot, pangatlo, yung envy, naiinggit, at pang-4, yung purpose, yung personal mission, personal reason sa sinasabi natin, no? So, yun ang mga issues. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, ang pinaglalaman namin, edukasyon ng bawat Pilipino para maintindihan nyo kung ano ba talaga yung mga motivations kung bakit ginagawa ng ating mga politiko yung mga ginagawa nila. At pag naintindihan nyo yun, mas malalaman nyo kung sino yung mga karapat-dapat na dapat ating ihalal sa bawat pwesto ng ating gobyerno, mula mayor, councilor, gobernador,
governor, senator, hanggang presidente at vice president. Kasi pag may edukasyon ang bawat Pilipino, magkakaroon sila ng educated choice for a better Philippines. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, to choose better leaders who will put the Philippines first, kailangan natin itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para maging better ang ating choices, better ang ating leaders, at better ang ating kinabukasan sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang aming pong hangarin sa Ilocano Defenders Party List ay magsilbing ilaw at gabay ng bawat mamamayan para sila'y maggising sa katotohanan, magkaroon ng mas malawak na kaalaman para sila'y magkaroon ng mas matiwasay na kinabukasan at kabuhayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.